So, kung nakikita nyo po, ito po yung binebenta namin na lupa sa Bical. So, ayan, wala pang gaanong nakatira. Pero yung iba po, binabakuran na siya. So, ayan yung mga nakikita nyong bakod na nakabakod. Doon sa may dulo, yun po yung sa finocus ko. So, nabili na yung place na yan. Kasi ito yung place na ibinebenta namin. Ayan, katabi nito. Yan, yung buong lugar na yan. Buong area yan. Kahit sa kabilang side, so right and left side, so binebenta din po namin yan. Ayun. So, yan po yung lupa. So, sa likod lang siya ng ng Bical High School. So, sa likod, sa likod lang siya ng Bical High School. So, meron din po siyang right of way, no? Meron din siyang daan papuntang Pandakaki, papuntang Magala. Ngayon po yung daan na yon. At meron din siyang daan dito, doon, kung saan tayo pumasok kanina. From Bical, pwede kang lumabas ng Kamachiles, papuntang Dao. At ilang minutes lang po, 5 to 10 minutes lang. From Bical to Clark. So, sobrang lapit lang, no? Paglabas mo, nasa expressway ka na. So, yan. Ibinebenta rin po natin yan. Yan yung lupa na nakikita nyo. So, ang lawak, no? Ito po, nabili na yung sa side na to. Meron nang nakabili niyan. Tsaka yun dun sa may dulo. Ayan po, kung saan may tao. Lahat yan. Ibinebenta. So, apat na area na rin po yung nabenta. So, meron pa tayong 6, no? 6 na, kung di ako magkamali, is nasa 1,000 square meters sila each. So, yan.